mga kapitbahay ako ngayong araw. Kasi nandito yung kapitbahay ko, humingi ng halaman. Tapos in-invite niya ako. Tingnan ko rin yung mga magandang niyang halaman at kung anong magustuhan ko, ibibigay niya rin. Kaya titingnan ko rin kung ano yung mga maganda doon. Alam ko napakaganda ng kanyang garden. Although, hindi ko alam kung mayroon siyang rare plants, but basta ipapakita ko sa iyo at ipapasyal ko kayo kung ano yung maganda doon. At syempre pag nagustuhan ko, magugustuhan nyo rin. Siguradong ma-amaze kayo. Alam kong magaganda kasi once nakapunta na ako doon, pero that time, medyo matagal na yon. Hindi ko alam kung yung nag-improve yung mga halaman niya, kung lumago or something na ganun pa rin. Pero ganun pa man, gusto kong ipasyal ko kayo sa napakagandang garden ng aking kaibigan. So kung ano yung makita ko, kung ano mang sinabi kong halaman, so yun ay hindi ko alam kung anong talagang pangalan niya. Bahala na kayong magbigay ng pangalan, basta yung iba binibigyan ko naman ng pangalan, although pag hindi ko kilala yung halaman, talagang hindi ko talaga kilala, hindi ko sasabay yung pangalan kasi baka pagtawanan nyo na ako, tapos iba naman yung mga pinagsasabi ko. Ngayon, bibisitahin ko yung halaman ng kaibigan ko dito kasi gusto niyang patulong sa akin kung paano paganda yung mga halaman niya. So, parang nagko-consult lang dahil nakikita niyo maganda yung view ng ng garden ko. Parang gusto niyang ipakita kung anong dapat gawin doon sa garden niya. Kaya papunta ako ngayon doon. So, ipapakita ko lang sa inyo, papakita ko rin sa inyo yung mga halaman niya kung gaano kaganda. Kasi napaka-fresh at talagang maganda, ma-amaze din kayo dahil napakaraming makukulay na halaman at may mga rare din siya na mga halaman doon. So papunta ako doon ngayon. Sa aga mapairayak ni mahanap kaming mga basitas na Ano sa ano doon sa bukid? oo. Ano nga masitas marikapa? Di mahanap kami may pig-agda ko ito. Oo. Ito bahay ng friend ko, napakaganda at napakaraming halaman. Okay lang yung dumi kasi mga phetals naman yung mga bulaklak yung mga nandito. Ini kaya ang itataranong ko. Ah, wow, saan ka na naman na ano niya? Itatanong ko yan digdi. Ang plano ko. Oo. Digdi mo, dito mo itatanim. Kasi dahil matulag kaw. Oo, maganda. Oo, kasi magandang hilingon to kasi puti. Oo, sa kakol, Oo. magandang ang dahon ka ato kay sabi Malinis ko. tingnan. Oo. Oo. Sabi ko, taigwa na kung pantano, mahaliong ko, didi ko lang ano itataranong. Oo. Yan, ano ko. Ayaw, tama, magagayon maga. Yun naisipan ko, kaya sabi ko niya, kumaano na daw ko. Napaka-creative ng friends ko. Ng friend ko, yung pinaglalagay ng mga downy. Downy ba to? Ayun, as makukulay na downy, ginagawa niya yung mga lalagyan ng halaman. Ako lang yung pinayagan niya na pumunta dito at magkuha ng video sa mga halaman niya kasi very exclusive siya. So ito yung mga halaman niya dito, napakaganda. Hindi siya nagbibenta pero very soon magbibenta na siya kasi napakaraming naghahanap ng halaman ngayon, so hindi man masyadong halaman ngayon. Kaya napag-isipan niya na magbenta na rin. So okay lang naman magbenta siya kasi napakarami niyang halaman dito. So ito nga yung mga ano niya. Ayan. Anong tawag sa halaman na to? Alas 10. Oro alas 10? Kapag alas 10 baga kaya sa kanas siya nagbuburo. Oo. Oro alas 10 daw ang tawag dito sa halaman na ito. Sa Manila ka. Kasi ito, anong tawag dito? Kararong. Hindi mo rin alam. Kung gayong anong Oo. sa mga Ito no, maganda rin to no. Ang problema, hindi natin alam yung mga pangalan niya. Nakikita ko to nakalagay sa paso. Maganda pag mahibog. Oo. Iliho. Ano Binigyan ako niya ni May Tunying, 2 piraso. So, para arapon ko kadakol Oo. ang dito po ang kanlimo. Inarapon ko ta. Nag-ano na sila, nagsiriksikan. So, naralik ko lang naman. Oo. Nagsiriksikan siya. maganda yan kasi ano, maganda yung mga puting halaman kasi malinis tingnan.
Tapos maaliwala sa mata. Yun ang ano, O advantage. yung gusto kong tigpaparami ko yung mga white, mga Pero may konting puti. Oo, kasi yung napakalinis tingnan yan. Napakaganda sa mata. Presko. Oo. Kaya ito hinagad ko na to. Nahiling. Oo. Ang dami-dami niyang halaman dito. Mayo ka pa ni Manoy? Iguana ko yun dumas sa Aren. Araw ka ni? Ay, kang araw ka ni Hon? Ito? Iguana baga dumas sa natad. Sa kaiguana ko sa likod. Masitas man niya. Garo ni turog-turog, try ko lang ning pabuhayon. Turog nagpula ni hong garo turog-turog, ato pula-pulang mari ang burak niya. So garong may mga dagom? Bako. Pero ang pamilya sa kan turog-turog, pero mayo man siya ning dugi. Tinawan ko ka sa barkada ko, sabi niya pabuhayon ko da, try ko do niya ko pabuhayon. Parang na-imagine ko na yung bulaklak niyan. Oh, basta arog ang pula yan ho. Kung ang turog-turog baga pink, daro da pula naman ang burak, pero pula. Kung maya ka pabuhayon man sarok. Saka na lang may kung tanong Papabuhayon ko Ayo. ni. Pag malawak na yung taniman ko, pag abila ko ng malaki-laking lupa na pagtatanim ng halaman, gagawin kong paradise. Iyo talaga. Iyo. Sobrang nakaka-refresh yung mga halaman niya dito sa likod, ay sa kanyang bahay. Kasi hindi naman siya hindi naman siya mga rare, pero ma-amaze ka dahil sa sobrang dami. Mayroon din naman pa isa na rare yung mga halaman niya. Pero yung mga makukulay talagang napakaganda katulad nito. I think family ng Crouton or San Francisco. Basta Cypress daw ito yung halaman na ito. Pero napakaganda niya, yung gustong-gusto kong halaman yan. Tapos dito yung mga crouton plants, napakaganda ang kukulay. Yung tawag kasi nito sa amin ay cypress, pero yung universal name yata nito ay crouton or San Francisco. So napakaganda ang kukulay. Talaga naman, pagpasok pa lang dito sa kanyang bakuran, ma-amaze ka na. Parang enchanted. Ganun kaganda yung bakuran niya. Bakuran ng friend ko. Mayroon din siya ditong yung katulad sa halaman ko na coleus. I think sa akin din to nanggaling kasi nagbibigay lang kami ng mga halaman dito. Kung anong mayroon sa akin, pinapamahagi ko para magkaroon din sila. So ganun yung advantage nila sa akin. Kaya yung masaya akong nakakatulong at nakakapagpaganda ng mga bakuran ng mga kapitbahay ko. Kaya masayang-masaya kami dito yung mga naghahalaman. Ayan, sa mga gilid-gilid lang. Napakaraming iba't ibang halaman dito. Iba't ibang variety ng crouton plants. Sobrang gaganda ng mga halaman niya. Tapos dito banda sa gilid, ito naman yung mga croutons yung mga tanim niya dito. Pero matataba siya at sobrang nakaka-amaze at nakaka-refresh. Ito pa yung dito. Alam ko rare plants ito, pero I think pamilya siya ng anong tawag doon? Family siya ng bird of paradise na ibang variety. So yung plants, yung bulaklak niya, ibang klase. So pag humahaba siya, nagiging ganito. Yung parang nababaluktot na siya siguro masyado siyang mabigat. Tapos yung mga yung mga bulaklak niya na ibang bago lang, ayun, pataas siya. Tapos later on, kapag medyo magulang na at
tumitigas na, nagbabaluktot na siya. So yung dahon niya, parang ano rin siya, yung bird of paradise. Or langkwas. Kilala niyo yung langkwas naman siguro, yung nilalagay sa pagluto. Na kamukha ng ginger. Dito, ikutin ko pa yung napakarami ditong halaman. Wow. Tapos dito sa bandang medyo tago, napakarami niyang caladium white. So ayan, punong-puno yung puno ng bayabas. Tapos ibang klaseng caladium din yung yung nandun sa bandang isang puno. Ayan, iba't ibang variety dalawang klaseng variety ng caladium. At yung isa doon, yung gabi na yon, hindi na siya caladium. At dito naman yung iba't ibang klaseng variety ng kalatia. Ito. Napakayaman niya sa halaman. Siguro sa totoong buhay, napakayaman niya talaga. Yan ang kabaligtaran mo. At ito, alam ko, mahal tong halaman na ito. Ano bang pangalan nito? Parang yung arrowhead vine na malalaki. Pero yung family ng monstera, philodendron, parang mga ganon. Hindi ko kasi kabisado yung mga pangalan ng halaman, kaya kung ano-ano lang sinasabi ko. Para may masabi lang ako kung anong pangalan niya. Punta natin dito pa sa dulo. Ayan, napakarami niyang makukulay na halaman dito. Ito naman yung Hawaiian tea plant. Ayan, napakarami niya. Tapos yung yung medyo parang, ayan, yung umbrella palm. Yung iba naman, binigyan niya na rin naman ako. So, kaya hindi na masyadong nagkakalayo yung halaman namin. So, lumaliit yung garden ko compare sa garden niya. Kasi parang, yung garden ko, lang yun, parang ilang square meter lang yun. Baka wala pang 10 square meter yung garden ko. Ayun, ang dami-dami niyang halaman dito. Ito, pasensya na kung hindi ko na ibibigay yung mga pangalan ng mga halaman na sinasabi ko. Kasi talagang hindi naman talaga ako, wala talagang alam sa mga halaman. So nagtanim lang talaga ako, tapos yung gumanda ng gumanda. Ayun, at na-impress ako sa mga sinasabi ng mga kapitbahay ko na maganda, at yung mga sinasabi nyo rin na maganda. Kaya na-impress ako lalo na magtanim. Ito, alam ko to, Chinese evergreen, pero nakukuha lang ito sa tabi ng ilog. Pero ang ganda-ganda niya, mayroon din ako nito, pero hindi pa masyadong malaki. So sa tabing ilog ko lang yun nakuha. Guys, hindi ko alam kung mga rare yung mga plants dito. Pero nagagandahan ako. Ito naman yung kulay pula. Ay, pula yung puno niya. So hindi ko alam kung anong klase yung bulaklak nito. So lalabas pa lang yung bulaklak niya. Hindi pa siya nagbo-bloom. Ayun. Pero yung puno niya parang medyo may pagka-violet yung puno niya. So maganda rin siyang halaman, parang pang malaking bahay. Hindi siya bagay sa kubo kasi malalaking halaman ito. Sa tabi niya naman, yung the same variety, pero yung kulay niya green yellow or yellow green yung kulay niya. Ayan. Binigyan niya na ako ng isang puno nito. So, syempre kukunin ko kasi parang maganda rin naman siya. At napakaganda talagang tingnan. Nakikita nyo naman sa camera o sa monitor
screen nyo, sa screen nyo nakikita sa screen nyo yung magandang kulay niya. Saka sa tabi naman ito, family ito ng Calathea. So ang gaganda talaga. Yung kasi sorry guys sasabihin ko na parang mga pangmayaman yung plants niya kasi alam ko yung mga mayayaman lang mga naghahalaman ng mga ganito. So sa mayayaman ko lang din nakikita yung mga halaman na ganito kalalaki. Guys, let me know kung ito ba yung rubber plants. Pero kasi yung ang dahon niya ay familiar sa family ng rubber plants. Pero kadalasan kasi sa rubber plants yung medyo purple yung dahon niya. Pero ito kasi puti siya. Ay green plain siya. Plain green yung dahon niya. So ito ganito rin naman kasi yung dahon ng mga dahon ng rubber plant, although plain green lang siya. Hindi ko sure guys kung rubber plant ito, pero yung dahon niya kakahawig din sa star apple yung dahon niya, pero alam ko ganito yung rubber plant. Medyo maliliit lang yung dahon niya. Unlike sa other na medyo malalaki na yung kulay purple na rubber plant, pero alam ko rubber plant din ito. Ito pa yung mga napakarami niyang halaman dito. Mabubusog ka talaga sa mata kapag nandito ka. Mabubusog yung mata mo lalo pag mahilig na mahilig ka sa mga halaman. Ito makikita mo dito. Napakaganda. Yung hindi mo makikitang halaman sa iba, nandito siya. Tapos itong kind of Calathea na ito, yung isang variety ng Calathea, binigyan niya na rin ako, nilagay ko na sa paso. So nagbo-bloom na rin siya. After a week lang niya binigay sa akin. Tapos ito binigyan niya rin ako yung namumulaklak ng purple. Ito napakarami niya nito. Pero yung sa akin isang piraso lang kasi yun. Ay, okay lang naman. Sana magsanga na siya kasi gusto ko rin siyang madami ng ganyan. Kasi maaliwala sa mata, yung magandang tingnan. Tapos pag nakikita mo, yung re-refresh yung paningin mo. Ito, caladium. Ayan, ang gaganda namang halaman niya. Tapos iba't iba yung bulaklak niya, iba-iba. Yung sa akin, ang bulaklak niya ay kulay purple, pero hindi ganito. Hindi ganyan yung bulaklak niya, parang mahaba siya na may mga maliliit na sanga-sanga. So galing sa Baguio 'yon. Wow, ito. Alam kong may binigay sa akin yung may nagdala sa akin halaman ito, binigyan niya rin ako ng ganyan. So tumutubo na siya, pero hindi ko lang alam kung mabubuhay yung kasi, pero sabi niya madaling mabuhay yan. Ayan, napakaraming halaman dito. Talagang nakaka-amaze. Oh, may dumating na mga paso. Oh, ang ganda na yun. Ay, Garan naman yan, manay. Ay, kuwarang pa ne. Ano lalagyan ng orchids? Garan na saro. Bakong orchids ang ilalaag ko. May dumating na lalagyan ng halaman. So, balat siya ng niyog. Yung pinaka-niyog niya, bunga ng niyog, yung balat. So, itong ginawa niya. Napakaganda, parang pang orchids. Very creative yung pagkagawa. Ang isa daw nito is 40 pesos. So, pwede na kasi itong na tumatagal siya. Saka pag hindi siya kaagad-agad nabubulok, saka yung halaman maganda dito. Pang hanging garden.
ipakita ko na lang sa inyo yung mga bulaklak kasi hindi ko naman sila hindi ko kabisado yung mga pangalan ng mga halaman dito. Saka talagang bago lang ako sa paghahalaman kaya hindi ko kabisado yung mga pangalan ng halaman. Ayan, yung mga bayabas dito nabubulok lang. So napakarami niyang bayabas. Ganito rin ba mga kapramdi yung mga halaman nyo? Napakaganda. Ang kukulay. Ano po guys, ano yung Mikules? Amartes? Mikules. Iyo po. Imay, pag ano? Kaya lang sabi ko yung ano, iyo po gamay. Iyo po, salamat. Kadako, kung isasaro-saro mo yun, kadakulaan. Tig, ano nga ne? Tig, papahiling ko nga ne. Iba man ini. Iba man. Iba, oo. Ha? Iba ang pangarang yan. One time nakakita ako ng halaman nito sa Negros, Valencia Negros Oriental. At napakaganda rin niya. Parang variety rin siya ng Bird of Paradise. Oo, napakaganda niya. Bagong sibol na bulaklak. Wow, wow talaga. Mapapawaw ka. Napakaganda. Ito yung mga halaman ng friend ko dito. Soon, magbibinta na yan soon pag may pasok na. Oo. Pag may pasok. Sa ngayon balak niya nang magbenta ng mga halaman. Pero for now, hindi pa siya naka-retail. Binabalak pa lang. Napakarami niyang magandang halaman at siguradong pagkakaguluhan nyo. Although napakahirap kung nasa malayong lugar ka, talagang mahirap kung gusto mong bumili ng halaman, mahirapan ka. Lalo kung dito yung mga halaman dito ang gusto mong bilhin kasi napakalayo ng lugar namin. Kaya siguro yung practical sa mga nakatira dito sa malapit sa amin, sa mga bayan-bayan na malapit din sa aming baryo, yung nasa bayan, so ganun. So ngayon naghumingi ako ng halaman, I think rubber plant ito na hindi gaanong kagandahan. Kasi yung rubber plant diba yung malalaking dahon, pero yung nakita ko kasi yung talbos niya is rubber plant. Kaya humingi ako. Binigyan niya ako ng 3 piraso. So ako naman yung humihingi. So abangan natin kung magbibinta talaga siya ng halaman kasi napakarami niyang variety ng halaman. Yung iba't ibang cypress, yung tinatawag na crouton or San Francisco, yun napakarami niya makukulay. Saka aside from mga yon,
napakarami niyang iba't ibang kalatya. Yung mga nakikita niyo mga kaprom, yun yung mga halaman niya, napakaganda. So yun, sinadya ko talaga siya dito para ipakita ko sa inyo yung napakaganda niya mga halaman. Sa probinsya ito ng Camarines Sur. So yung mga nagtatanong kung saan yung lugar na ito, dito po ako sa Gubat, Lagunoy, Camarines Sur. So yung barangay ng napakalinis at napakaganda.